What's up mga kawigo? Andito na naman ako ngayon para share ko sa inyo about dito sa Toyota Wigo na nag-check engine. Hindi lang siya basta-basta na check engine kasi wala siyang pwersa at masyadong malakas kumain ng kumonsumo ng gasolina. Yan po, umabot siya ng 80 kilometers na blink na yung check engine. Tapos niread po natin sa scanner live data stream niya, cylinder number 1 misfire count. Cylinder number 1 po yun. So mga kawigo, ang problema nito, pag apakan mo bigla or nasa long distance na kayo, parang nalulunod siya, hindi siya makatakbo ng mabilis agad. So nung nakita nyo, pero pag dandahanin nyo ng apak ng accelerator, hindi siya na-check engine. Pag dandahanin nyo lang, pero pag biglain nyo, bigla na check engine, blink agad yung check engine nya. Yan po. Sa dandahanin nyo lang, maabot talaga siya ng 100. So gawin natin ngayon is yung ignition coil number 1, iswap natin sa ignition coil number 2. Pag read, tapos i-read ulit natin. Pag lumipat yung misfire na sa cylinder number 2, ignition coil na sira. So ayan. So ang need natin na to is 10mm lang na socket or kumbi na socket. Kumbi na 10mm. Sumulan po ngayon. First tanggalin natin yung air cleaner nya. Tapos 10mm po yan. So bale yung ignition coil number 1, ilipat natin sa ignition coil number 2. Kung susunod siya, yung trouble code nya o yung misfire nya sa number 2, yun na po yun yung ignition coil. So mga kawigo, kung naka-experience kayo ng ganito, tapos pinalitan nyo ng ignition coil yung tatlo, tapos ganun pa rin ang sira, paminsan kasi yung manufacturer defect. Marami na ako naka-experience ng ganyan, yung bago pinalita, yung bago na parts, nagkakaproblema rin, hindi maabot ng 1 week o 1 month, bumalik din agad yung sakit niya. So, ayan, pinalit na natin silang dalawa. So umulan po ngayon guys. Yan, balik natin. So try ulit natin i-test drive para malaman natin kung susunod siya sa cylinder number 2.
So ayan na agad guys, mga kawigo, na expire agad. So read fault code natin kung anong lumalabas. So tingnan natin yung live data stream nya. So ayan, para malaman natin kung ignition coil talaga yung sira. Tapos naka-experience din po ako yung ganito rin ang isang kuan niya, ang parang ganito rin yung nung sira, yung simptomas niya, pero iba ang sakit. So ayan guys, biglang nag-blink pag inapakan mo bigla yung accelerator niya. Yun, nag-steady na siya. Scope agad. So ayan na mga kawigo, yung cylinder number 2, sumunod talaga siya sa cylinder number 2. Pag ganyan, ignition coil na yan ang sira. Yun, pag inapakan mo talaga yan, hindi siya makaakyat agad, para nalulunod yung sasakyan. Yun, daming misfire niya, umabot ng 100 plus. So pag ganyan, ignition coil yung sira. Yun, nag-steady na yung ano niya, yung check engine. So nakikita rin nyo rin yung cylinder number 3, may misfire yan 1. Tapos read fault code natin. Yun, nakikita yun yung cylinder number 2, nagpinding siya. Yun, yan, kung nakikita nyo yan. Tapos nag-steady na yung check engine nya. Try natin i-erase yung code nya. Yun, para mawala yung check engine nya. Tapos load this ulit natin. Yun, may misfire number 1 agad. Cylinder number 2 misfire agad. So may ibang sira rin yung Toyota Wigo. Ganito rin ang simptomas na check engine blink. Paminsan naman yung wire ng injector nya. Kung makikita nyo, yung injector nya gumagalaw, kadalasan sa loob ng wire. Napuputol yun sa loob nya. So ayan, kung nakaranas kayo ng ganito, kadalasan talaga ignition coil or injector wiring. Yun, kita nyo guys, yung cylinder number 2 nag-misfire na siya, sumunod kasi nilipat natin yung ignition coil sa number 2. Yung ignition coil number 1 nilipat natin sa ignition coil number 2. So yan, yan, dami niyang misfire.
Tapos read ulit natin. Yun. Nawala yung misfire number, sa number 2 niya. Ay, sa number 1 niya. Lumipat siya sa number 2. So, ayan na guys. Medyo matagal po siya na dumating yung order namin kasi walang stock dito sa aming lugar. So, nag-order pa kami. Naisakto din sa tubangan ha. So guys, 3 talaga yung pinalitan ko para isang, kasi para so nakikita natin yung kasi sa scanner nag-misfire din yung ibang emission coil, pero one misfire lang siya. So desisyon namin 3 na lang, baka kasi bumigay din yung dalawa, mabuti ng bago lahat. So pagpalit nito ng ignition coil, madali lang, 10 mm lang yung need mo para matanggal na yung coil. Ay, dapat ka na sap? So ayan, 3 talaga yung pinalitan ko para mas okay, para sigurado tayo. So ayan na guys. So i-test natin. Tapos read ulit natin yung yung system niya. So ayan na. So medyo matagal-tagal din to makakonect kasi. So guys, ay hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo. Maraming salamat po sa palaging panonood nyo sa akin, pagsubaybay nyo sa mga videos ko. Maraming salamat po. Sana nakatulong to sa inyo. So ayan na po. So pasensya na po guys, medyo matagal talaga to pag entrance nya. Yan. Kasi manual tong choose natin yung manual. Kahit sa automatic na Wigo, ganito din yung sira. Kadalasan talaga. Basta 3 cylinder. Kahit na sa mga Suzuki, mga Suzuki transformer, ganito yung sira, ignition coil rin. So ayan na. Read ulit natin. Ayan. So since meron pa naka-stock, clear natin.
nakasave kasi yan pag ganyan. So gawin natin, i-clear fruit code natin. So yan, wala na. So balik natin, tingnan natin sa data stream nya, live nya, para malaman natin. So ganun din ang gagawin natin yung sa misfire sa cylinder number 3. So yan. So ayan po lahat. So start natin. So ayan. So sa naka-experience nito guys, sobrang lakas talaga kumonsumo ng gasolina pag ganitong sira. So mahal pa naman ngayon ang gasolina. So yan na. Hi guys, natapos ko na palitan yung nagmi-misfire na ignition coil. So kahit na isa lang kasi yun ang nag-misfire na ignition coil, number 1. Tapos nilagay ko siya sa number 2 para malaman natin kung ignition coil talaga. Yun. Sumunod siya sa ignition coil sa cylinder number 2, nag-misfire din. Kaya pinalitan ko ang ignition coil. So kahit isa lang ang nasira na ignition coil, ang pinalitan ko 3 talaga para isang palitan na lang. Tapos itatry ko siya ngayon para malaman natin kung okay na ba. Kasi may ibang bagong ignition coil kasi na kahit bago, factory defect siguro, mga ganyan. So kung naka-encounter na kayo ng ganyan, nakabili kayo ng ignition coil na bago, misfire kasi pag misfire tapos nakabili kayo ng bago, tapos ganun pa rin ang sira, nagmi-misfire pa rin siya, manufacture defect din yan siya. Tapos palitan nyo rin siya ng bago ulit pag okay na yun. So ngayon test drive ko kung okay na ba. So ipakita ko sa inyo ngayon na dati nasa 80 kilometers pa lang siya, nagbi-blink ng ignition ko ang check engine. Tapos hindi na siya makarangkada, parang nalulunod na siya, parang gano'n na mag-low power na siya, hindi na siya makaakyat ng 180. Tapos pag biglang apak mo, wala na talaga, parang mamatay yung engine. Kaya try natin ngayon kung kaya ba, kung okay na ba. So simulan natin guys, i-road test ko na.
ayan guys, maabot siya ng 120 kahit na sagad mo pa siya. Yan po, kahit na maabot na siya ng 120, hindi na siya check engine, hindi katulad ng dati na may sakit yung ignition coil niya. 80 kilometers pa lang, nag-check engine na, nag-blink na siya. Ayun, okay na talaga. So, success. Ayan po, nisubukan natin na palagpas na 80 hanggang 100, okay na. Dati kasi pag ganyan, biglang apak mo, mag-check engine yan siya. Ayun, kahit biglang apak mo yun, ayun, okay na. So kung tignan natin sa scanner, ayan pong reading niya sa scanner, wala na pong misfire na na-reach siya. So guys, hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa my YouTube channel guys para makita nyo sa sunod ng mga video ko. Maraming salamat guys sa palaging panonood sa akin. Sinsya na po kayo sa Tagalog ko guys, mga sir. Kasi ganito ako mag-Tagalog, Bisaya kasi ako, nahihirapan ako mag-Tagalog tuloy. Yan, okay na.